Oh my goodness. Galubad. Hello, Tolets. Kailangan maaga kasi uwi pa ako ng bukid. Sir Carlos. Hello.
Dagdag mo dito sa labahin ko. Sige ba? Virtual labada, ganon. Normal nga sagan magkuso, siyempre galaba. Hindi na lang pagkusoon. Wala may mga labati, kinanglan tagin magpisan. Namian ko ka. Oo te, bebs. Talagsalagid. Diyos ko kalayo-layo sa Kidapawan. Mahal lang kung okay na ang ang biyahe subong do hindi pa man okay. Natingob mo. Bisaya pero word dialect namin is Siligay nun. Wala pa ka. Apat pala gani pulo kay cover piya sir color. Kapulo ko rin dala sa bayo kagina ginuna akong laban.
Piho balat eh. Kano sa ka mo uli. Kanang bay, ganahan bay ako dito sa Samal. Nindot kaayo. Bro, siyempre kabudlay sa medyas wala kay kuhan sa satid ang iyang tela o bara magkusok-usok todo. Para unyat na rin akong medyas gani. Oo, timing gina te, nga wala na pandemic. Pwede na kalagaw. I-email lang yung mula laban, Sir Carlos, para hindi ka na magkadto. Sana all makalaag sa Samal ba. Pero nindot man punti dito sa may kanang Dahican Island. Maote kanang murag mga way going mga Davao kanang mga ano ba Davao Oriental mga nindot man dito.
Lagite kanang nakaadto ba ako ka sa kanang lupon og banay-banay before. Then ingon nila nga duol ra daw na siya sa mga white sand beaches. O este kanang one time raman pud to, mga murag 1 week ra. Kanang mga basakan man dito.